It's a beautiful day once again mga kapatid. So dito nga ay meron kaming tinulungan ni Erpat na isang paniki na sumabit sa lambat. At habang ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya para makawala siya sa pagkakatali niya sa lambat, ay ito ang sumunod na nangyari. Okay! Okay! Well, kung gusto mong malaman ang buong kwento, din tapusin mo ang panunood sa video ito hanggang dulo. Dito nga ay tinawag ako ng erpat ko dahil sabi niya meron daw natrap na isang paniki sa kanyang lambat at gusto niya daw itong pakawalan pero kailangan niya daw ng tagahawak. Kaya nagpresinta ka agad ako dahil sa atong sakto din yung pagkakataon dahil meron na akong suot na gloves. Kaya dito nga ay hinawakan ko na kaagad ang ulo ng paniki para masimulan na ni erpat ang pagputol ng mga tali na nakatali sa katawan ng paniki. At dito nga ay malapit na sana kaming matapos. Ang problema nga lang ay hindi ko na namamalayan na unti-unti na palang lumuluwag ang pagkakahawak ko sa ulo ulo ng paniki at hanggang saan nangyari na lang ang hindi dapat mangyari Okay agay agay, agay napakan ko pa agay at sa sobrang sakit ng naramdaman ko, agay na lang talaga ang madalas kong nasasabi. Ang agay nga pala mga kapatid ay isang bisaya words ng aray. Kaya dito ay ginamit kaagad ni Erpat ang gunting para matanggal sa pagkakalak yung bibig ng paniki sa aking kamay. At nung binitawan na ng paniki ang kamay ko, agad kong hinubad ang gloves at tiningnan kaagad ang kamay ko kung meron nga ba itong sugat. Nung una ay inakala kong wala itong sugat kasi kahit anong pisil ang ginawa ko ay wala namang dugong lumalabas. Kaya dito ay pinagpatuloy mo na na pagtulong dito sa panikit. Pero ingat na ako dito para hindi na maulit na makagat pa ulit ang kamay ko. Pagkalipas lang ng ilang minuto ay natanggal din namin siya sa pagkakatali niya sa lambat. Kaya dito ay binitawan ko kaagad siya para makalipad na siya ng malaya. Ah, ala, <laughs> Pero kalaunan ay nararamdaman kong nagningit-ngit sa sakit ang daliri ko. Kaya ang ginawa ko ay pinisil ko na lang ng pinisil ito hanggang sa malaman-laman ko na meron nga pala talaga itong sugat. Kaya ang una kong ginawa ay pinisil ko lang ito ng pinisil para lumabas ang maraming dugo. At pagkatapos niyan ay naglagay kaagad ako ng alcohol. Kahit masakit pero tiniis ko na lamang para maiwasan lang ang hindi dapat mangyari. Sana walang ano to mga Sana walang yung ano. Yung yung paniki yeah. sakit